natin yung milyon na mamahaling relo. Grabe ka mga kabags, no? Tingnan nyo ba yan? Puro diamond. So, ganito lang kasimple magbawas ng milyones na relo. Tingnan nyo yung araw para di kayo pagalitan ng may-ari. So, hindi natin kailangan pukpukin kasi baka magalit yung may-ari. So, power hand lang gamit natin mga kabag. Diba? Ganyan kasimple magbawas ng relo. So, sana wag kang bumigay para diba? Puro diamond. Para sa'yo tayo, diba? May bagyo siguro, no? Ewan. Alam, siguro pa... tuloy-tuloy. Dito gawin nating 4 para bagyo. Masisilaw kayo sa diamond mga kabags. Bali, ano siya, rose gold, pati dial, may diamond. Sukat mo tayo. Ano tayo, magaling talaga si kabags. Silip mo nga dito tayo kung maganda sa kamay mo. Grabe oh. So yun na, natapos ang mga kabags yung binawasan natin yun. So maraming salamat sa inyong panonood. At sana natuwa kayo sa ginawa ko ulit. At thank you ulit. At bago lang yan, don't forget to like and subscribe. At pakihit na ng notification bell para lang updated sa aking mga kaganapan sa aking buhay pag-vlog about what. Thank you po sa inyong lahat at maraming salamat.